guys kay init kayo sa gawas. Unya kay bugnom dayo kay dire guys. Di aircon din nga barko. Ay. With aircon ilang barge guys. Santo Niño guys ay. Dako kayo ang ilang Santo Niño. Si Humba sa Bernadette. Dindo nag-practice nagkamatay. Practice nagkamatay daw. Inay ko nun yung mudagan guys kay aircon. Pila ka kung ni ka oras sinaya mudunggo. Pero okay ra kay at least makarelax ko mi guys. Mga pila ka ni ka oras kay ang daily aircon 2 hours raman. Kabuilan o Escalante 2 hours nya ato ning paminawon og pila ni ka oras ang ilahang with aircon nga barge. Update ko niya guys. Si Dindo nag-practice. Dol-dol na guys. Kita na gamay. Tulog ko nun ka oras? Alas Tulog ka 9 oras? naman. O pa, alas 10? Wala. Alas 9 mag-30. Mudong ko tani, mga alas 11 dun pasado. Dito mo kay usaray kadungguan. Gamay ra nila makadunggo ba? Lagi stranded sa. Asa din bantayan dito? Ano din din? Oo, bantayan. Bantayan, klaro ng bukid ya. Ang motor na sayo sa series. Nakabil ko sa 10 years. Pero kunya ako sa 2023. Oh. Oh. 2023 ko ma-expire. 1 year din. 2002 man. 2023 ba? Oh, kung sa to eh? Kalimot ko? 2031. Oh, 2031 day. Bilay, nagawa ng tanong. Kuan, 2,000 ka pin renew. 2,000 ka pin renew kay. Parato ko mo. 1.5 ako nagasto da sa hatag-hatag. Lisensya na po. Pagpalisensya na ko. 1.5 lang yun. Ang SP may mahal. Kuan pa mag spin sa una? 300. 2008 ko ni kuha. 300 ito. Expire sa tuig, wala sa kunin kuha. Wala ta to ni mo gipa-expire 5 months, maka-professional naman ka. Wala kay mawan. May motor na to. Layan mo. Di, kuan ang tato Pito nimo. ko motor ko, pero may marido kay sa pikiya kinabuhi. Mao lagi ka nang mapikihan ta ba? Di na jud matag matag na. na. Sa unang wood craft seal trap. So kay sa una. Digitas na lang ta to. Sa una nga wa pa pandemic. Pandemic abay no kay wa pa sa pandemic wala tika. Wa na man kita yapon yung export na to. Ato klaro wa na gid. Wa na lima ko. Wa pa lagi daghan kay nadaot sa kuan sa. Mo to wala tugtog no, wala seal trap, wala mo kuliwa na tanan. Naatagsan lang kayo kanang gamay ra. Tos palaon. Gobyerno ba dinhi pakuha ang ginaso, ay mawala di pag pati ang Pilipinas. Mao lagi. Lagi ni kwan. Nya lain ray mo pahimos. Ay, huwag ito China ron kusugayo kay mamaling ko puro material din sila may trabaho na nalirap na seal trap kompleto lang ito. Nanas dawas. Masambit na Malaysia kita dire. Stricto na. Kita mo din nabo sila. Para anang Mindanao ratan to naman na sa gawas. Kusog unta kay to no. Dagan kay to trabante. Ang Cebu, ang isaligan sa Cebu, ang export yun, mga librada sa Cebu. Lagi. Klaro na kay bukid guys. Pero nagsisisyo mo to, Sunday kay Gloria Cebu, kay Cebu may nagagalan. Ay napuno sa mga exporter, di ba? Oh. Pero itaasan ng bangko dalan. Sapit na sa isista. Hindi kaya kung iso na mo ito gawas sa balita. Wala na po eh. Balita na po eh. Oh lagi.
So, ito pa, babae. Buwangan ako. Puti, matagal ang katabuan. Wala siya pamilya. Sa una, kasama, 35, 37, abot 42, siguro sa 48, right? Mahal na maron. Asam sis gawas. Depende man pud na sa lugar. Baltimore, di ba? Ang piso against dollar. Asa siya nga lugar? Maryland. Ha? Maryland, Baltimore. Maryland. Kung sa ato pa, sa Malacanang, mga ito, marito ilang ko dito, White House. White House. Minyo siya Amerikano, niya buwag siya Amerikano, mawi mas kasko ng Pilipinas. Mabot to na anakan sa negro, niya yung gidayang anak ng babae diri, anak Pinoy, niya namatay na cancer. Ang iyang anak namatay dito? Daga na 22 anyos namatay niya. Iyara nang isun sa kuwan. Ah, di Kremitra. Kanya namin niya siya negro. Oh, niya plano niya dili. Negro ito bugoy man. Ang iyang nakapaanak niya. Istorya lang to pag uli rin puro mga mo patigay man. Anong katungan sa iyang gikuan? Ha? Anong kato sa iyang gi? Ay, oo, kasi kamingaw siguro ato. Pero namin niya sa Amerikano. Minyo siya diri, ipakslan siya diri. Amerikano. Niya dito buwan din sila. Ngano man? Oh, yung anak kapit rin pa. Ay anak niya daan sa pagadaga. Mga diyan puro mga city anyos. Nya kisa unsa man Amerikano ka to negro? Hindi, itong puti. Puti jud. Ah, bati di ay. Pati. Ah, at least nga Nauwi naka siya, di siya, di siya balik. Muli na mauwi, lagi mo pag mo na siya kuhin mo. Ano siya ikon ba? Nagskarte sa giya, niya may tatugon sa ito. Nagtrabaho siya. Kapag siya negro, niya naka-anak sila. Mutong negro ron. Buwan na mo na trabaho, kaling sila tuod na. Ayang Taas sa kayo, eskwela. hapit si Bin Puter. Iyang gi pa eskwela. Oo, siya na kung Kaya ikuha na sa, kaya bugoy itong patong negro. Di siya may Nya nabuotan na. siya may nagsuldir siya. Usta, kapag murag na pahuman yung eskwela na ba? Nabuotan na ang negro. Nabutan. Ah, Huwag nga, uyab, no? karuwa uyab. Ikaw Ah. yung ate, pagkitay uyab ni Pilipinas, hindi ko mo uyab. Nabutan mo kayo. Huwag siya ba? Siya bugoy. Hospital Ano man siya. katoy nakapaanak niya? Pilipino, mura Pilipino ang matang. Mga man katoy nakapaanak niya ang negro. Ang negro ang amahan. Lagi. Anak-anak siya katong moto yang. Ah, iyan ang anak. O yan anak yang ipa. Ah, Pada ko ipa-eskwela. negro gyapon ang iyang anak. Pero kung siya ang negro na lang, kung siya namatay ko. Ah. Yan, taba-taba niya kay trabaho siya, nahog na siya ng supervisor sa tindahan. Kailangan ito, basta mapugi ka, yung bulong tanggap lang ito, yung saling ng mga tindahan. Ito siya yung magdas cashier, siya yung magdas kwarta naman. Siya magsirado, siya magkuha niya, dako na mo, sinilipin ka na, pero dako siya magkuha. Siya na din sinaligan. Utang mo mga Pilipinas, no, dali ro sa linya. Pero magkano, walang trabaho lang, kadwa oras, tulog. Mo jud. Hard worker jud ni Pinoy. Pilipino kay tagay mo trabaho, basta. Siduhan mo trabaho. Trabaho gyud gipangitas Pinoy. Mga Pinay. Tunga na lang, ito mga tagisan ano, wala Canada. Ah, mga dato, mga dato dagdag kaliwat diyan. Sila. Nya, wa kang patabang mo. Dito to may barko yung motor. Lisod ang kuwan, ang igsuon. Patabang ka sa Gina ko sa ate bini mo, pag mutabang ko igsuon, milyon ang gasto, mura kari. Di siya ba, long way road. Ah, di ba? Imong motor ba para di may embargo, imong tang gipa kasan Di mo ko demanding. kay aron. Nagwater ko kung say, mutabang sila. Ano ba? Dili kuan, dili may embargo yung motor. Nasa di batasan nga, mupika sa istorya, kiling nga. Ano ba? Huwag lagay ko sa mutabang. Imog yung panon. Kung sa'yo mapugimar ko, di mo konsulti siya. Hindi ko gusto ba, ma-stress siya dito ba? May na, kung isuon na naman ba? Mausa. Lagi na siya sumama ko, talaga sakit. Agi sa isuon nga, hubog kayo. Mau. Mutot ko sa kumbay, hindi na to. Pag pumuntunol siya, ako dawato. Hindi mo siya dawata lang, ni kada buwan akong allotment mo doon. Kaya pinalasan na ba? Kaya namin kamoy mo rin niya, walang milaing, walang kumalingi. Mao Walang jud. tayo kanan, ito lang lingi ko. Hindi ko na kung isuon na lang. May mo sa naman. Hindi tanawon ang kabungturan. Wa pa kayo ang panahon, wa pa kaya ang langit guys. Ang bungtod sa Negros. Nindot nga tanawon. Sa islang gamay guys, sa isla Bito daw na. Nako na yung sandbar diha. Nindot. Kana siya diha, sandbar. Five a.m. and we are in trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up, instead they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hell no and do whatever I like. It doesn't matter if they say so, 'cause I can put up a fight. Let's make a hit and
una. Next, una kumukuyog. Iya, may gungingan nga ipakasal na nas dodong. Mga tagpong baboy. So niya, may baboy ra gusto nun. Hatag siya glitso. Yara sa ano ay. Okay lang. Bumbalo ba? Ina, bumbalo ba? Bumbalabab. Bumbalabab. Kasi bumbalabab. Bumbalabab. Ah. Picture ba? Picture man ako. Doon lang dyan guys. Oh. Hindi na dyan.
knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. No, they don't pick us up. Instead, they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. No, they don't pick us up. Instead, they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. I don't want to do this anymore. No, I just wanna say hello and do whatever I like. Doesn't matter if they say so. Sintik lagi. Ano man ay nagsintik man. Ay, naibit. Ah, kainit. Aribit. Dugay pa din na. Escondido, saray. Pagbianan sa mga pasahero sa pena. Kanang kaistan. Usas na kanaog. Hawa sa Papatirang din sila, no? 5 stars lang gawa niya. Basta siya sa mga hawa. Ubaya ko. 5 a.m. and we are in trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up. Instead, they knock us down, and that's the way.